Yun, isang mapagpalang umaga sa ating lahat mga katropa. Kung napapansin nyo, nandito tayo sa kalagitnaan ng Pacific Ocean. Wala tayong bundok na makikita. May kinulong kami na isang kawan ng isda. Hindi pa natin alam kung gano'ng kadami. Sa pagkakataong ito, pinagkatiwala sa atin ni Don TV yung kanyang underwater camera para tingnan natin yung ilalim ng dagat kung gaano kadaming isda na ating nakulong. Bago yun, shout out muna pala sa mga taga Lubang Island, sa bayan ng Luok, yan, sa may Bulacan, Lipas family, Diluna family, sa barangay Talautaw, Lipas family, Binturiro family, Bulalaki family. Siyempre shout out din sa taga Tagbak, yan, dyan pa din sa isla ng Lubang. Shout out din sa mga taga Ambil, sa Tambo at sa Tabaw, yan. At siyempre sa San Jose, Occidental Mindoro, shout out. Puerto Galera, dyan sa mga kamag-anak ko dyan, shout out. At ganoon din sa mga taga Maynila, Marikina, Paranaque, Antipolo, yan, shout out. Lalong-lalo sa Tumana, yan, ng mga Dipas family. Huwag niyong kalimutan na subscribe natin na Don TV para updated tayo sa mga bagong video niya na i-upload yun. Siyempre shout out sa bossing namin. Sila yung mayari ng Juam Trace na aming sinasakyan ngayon. Kay bossing John Rubaro at sa kanyang magandang asawa na si Ate Tess, yan. May bonus tayo dyan. Siyempre at ganun din shout out sa kanyang dalawang anak, kay Juam at kay Gian. Ganun din sa asawa ni Juam, si Hussein. At shout out din sa taga-lista ng aming huli sa Paspas, ay sa Kaskas. At siya din taga-lista ng huli namin sa Binilisan, ay ibig sabihin Pinamiwasan. Yan, shout out sa magandang si Isang. Yan, pangalan pa lang maganda na, Isang. Ayan, shout out siyempre sa aming mga asawa-asawa sa tabi. Siyempre, yan mga katropa natin. So shout out, magpakaligaya kayo kasi nasa laot kami ngayon. Yan, mga katropa, yan. Shout out. Alam ko sa ating mga katropa, mga nagtatanong sa kanilang isip kung ano baga ang behavior ng mga isda kapag nakukulong ng pisnit o lambat. Yan mga katropa, samahan nyo ako, tingnan natin ang ilalim ng tubig, yung ano ang gawin ng isang kawan ng isda, at sasamahan ko kayong sagutin ang mga katanungan sa inyong mga kaisipan. Yan, sabay-sabay natin sisidin ang ilalim ng tubig, pagmasdan, tunghayan ang nakakaaliw, nakakatuwa at gilalas na ugali ng isda kapag nakukulong na ng pisnit. Yan mga katropa, yan. Yung bago yan, suot muna natin ang ating mga gamit. Yun. Kung ang mga fragman gumagamit ng mirabi sa pampadyak, kami mga maninisid sa Pacific Ocean, ang gamit namin ito, fiberglass. Alam mo mga katropa, dito sa Pacific Ocean, ang agos tulad din ng sa ilog. Pag wala kang gamit na pampadyak, medyo hirap kang sumalungat sa agos. Ayan, suot natin. Kailangan isuot natin dito. Siyempre, gas mask. Kailangan natin isuot ito. Ayun guys, tabangan nyo soon, magbablog na rin yan si Kuya Linog. Yan, ang channel niya ay Tropa TV. Yan. Yan, tara, let's go. Yun, sa ngalan ni Don TV, ang inyong katropa Linogs. Yun Okay, panya pa kay si ready. Gasmas is ready. It's time to adventure. Let's go! Ayun mga katropa, kung napapansin niyo,
wala pa tayong nakikita ng isda. Medyo malalim pa yung pinakabulsa ng ating fishnet o lambat. Siguro mga lalim nito mga 50 meters, kaya wala pa tayong naaninaw masyadong isda. Pero maya maya habang hinihila ng mano-mano ng ating mga katropa, ayun o, yan mga katropa, hinihila ng ating mga katropa sa taas ang lambat. Pag umangat ang pinakabulsa ng ating fishnet o lambat, unti-unti ding angat ang isda. Kaya maya maya makikita natin, panood din natin ang video ito hanggang sa dulo. Yon mga katropa. Yan mga katropa, yung napapansin ninyo na mga wala pa tayo bubuli, yan ang pansamantala na tirahan ng mga isda. Yan yung ating kinukulong kasi yan sumisilong ang mga bluefin o tulingan at sa mga yellowfin. At sisilin natin ang ilalim ng tubig mga katropa. Ayun mga katropa, kung napapansin ninyo, may mga nagkikislapan sa ilalim. Hindi pa natin masyado makita, medyo malalim pa. Hintay natin ang bahagya na umakat na yung lambat. Ngayon medyo maano ng dagat. Tabayan na ninyo mga katropa, titignan natin uli sa ilalim ng tubig. Ito lumarang. Ito. Ayan mga katropa, kung napapansin niyo may ilaw tayo na ginagamit. Pinapailaw natin yan sa buong magdamag para ang isda ay dyan sumilong. Kasi ang isda ay kagaya ng gamu-gamu. Kapag nakakita ng liwanag, lumalapit sila at pumisilong. Yan. Kapag maliwanag ang ilalim ng tubig, yan sila ang mga bluefin o mga yellowfin. Yan mga katropa, mga kasama natin. Okay. Yan. Lalabas na ating mga kasabahan ng mga pasamatalang tahanan o bahay ng isda na sinisilungan. Lalabas natin sa lambat.
katropa. Pakita ko sa inyo yung kaganapan o anong gawin ng isda sa ilalim ng tubig. Yan, shout out sa inyo lahat. Good morning.